Meanwhile, Kita, kanabanggit ko matlanginan, iti chismosan. Chismosa, dagiti chismosa, tita, dumngag kayo, tapno amuyo, no kasan kilangana, iti pinagchischismisyo kada tao, nukwa. meanwhile, Kat, kastoy dajay ni, kay Lucano. Lakit istorya ko na, tapno ti kastakit malpasan, lakit istoryan, ti chismosa nga tattaon. No, di kayo tulagan mapnag. No, damangid yung istorya, istoryahin niyo magsabali, nagkaalas, nagitong ugali yung nga chismosa na ya. Apo, no, dito kumahan kinachismosa yo, kit ibaknang yo, nabaknang kayo kuman. Iso pi amuyo deta. meanwhile, Dati garod ni, ti Rugina dayjay. Amuyo matinin, ni manang yung madjuying ide, gumarampi na, sumarampiting ba, nung ibagada. Kuwa, kastoy, idi gamin, kumuta na istrikto, day di tatang ko. Kuwa, kastoy tararamidit laing idi ni, tumakas sa kanya, oran mo sumutngiten, kasjay, takasak day di tatang ko, mapanak iti tila agda, mapanak ita yung tigayim ko. Nutikas tagat, mapanak makiininuman, kasjay, mapanak pasyar-pasyar, kasjay, maki-joray-joray ba, kasjay. meanwhile, Tatagarod, idinagawid ak di balay mi na niya. Nalapagarampi-garampi nga ditan, sumayit-sayit ditan. Bakas ini, tinapasaman. Dinagawid ak di balay mi. Tata, pagdanong ko pa ilain, ija-anti-gate mi. Gate ko nakmalagtarata. Kuwa, tapno, kasla bongga-bongga, matinin ang adingginan. Orawan mati-gate mi kaya, ibagatlatayin ang gate. Ngimti apod nuna day jay, katamuyo kuma day jay, kuwa alad ngay, alad pay ang kayo, pag natigas tangay kat, kuwa hang ka mabalin nga sumred, di jay balay mi, tad di balay mi idi, kuwa kaslaman siyo, idi, lamuyo. meanwhile, Tagarod, kat sumungad ako, ni Jen, tisangot ti balay mi, ada jay akong yan tisangot iti gate min. Tata, nakigtuta, takwa. Ada jemok nga nakataadir day di tatang ko. Oh my God! Ay, mutinin nga kwan, tanda kon, kasjay. Kat, iti dinamag na idi ni tatang ko kanya. Takwa, kunana ni. Napanam, anak ko, kunana idi. Ngam, tamukmat kat hanga aguit, takas jemot ipinagdamag na idi kanya. Kadi-kadi imbagak mo niya, napanak agyan tigayim ko, adalang inaralib ni nga project ko na. Yung tipod na dahil kat, amo yun. Nagsarampitin, napana mo sumayt-sayt basitin, kasjay. meanwhile, Adagta ka manan, masumarampingatan, kuna na dahil di tatang ko. Tanda ba, ichismis na kan tuman, nagkita chichismosan, di tayo igidin. Kaya tagarot, ti kunakmat, alakat babaan nyo laktan ate, chismis da, kaha mga pudpud no. Napanak mo klaan nagaramid iti project ko, kuna. Anya kumangay iti may chismis da kanya, kuna. Kinagtinuak nga babae, kuna mat. meanwhile, Lakat kastoy garot, kinapasama. Iti kinabigatanan ko dinapanak nag-eskwela na niya. Sumrika kun, pinarubatan nakday di tatang kun. Kuna na kanya, anak ko, nasumrika tata, kunana, kuha, agadal ka nga nalain, kunana, natigas panaykat, ito na-graduate ka, kunana, umayak tumamot, nga makisabit ka niyan, iti medalya, tap natigas takit, maragsa ka nakmamot, kunana, edi, dahil tatang ko. Kat, itagarod, iti napasama, kuha, nagawid ako, di sumrikat di eskwela min. Tapos pinag-aawid min. Nag-aawid ako, di balay min. Amuyo ti kunana ni tatang ko, kuha, kastoy ni inistorya na kanya, kunana ni. Apay inya aji madamdamag ko. Oh my God! meanwhile, Nadamag ko, kunana, nga, napangkakano na kininuman, itirabi kunana. Ay, kuna matinin ki, ay haan, tatang, kuna, napanak yan tigayim ko, napang kami nagaramid ti asylum. Ay, baga kanya, manapanak na kiininuman.
kunat. Kat kunana ni tatang ko, ni manang yung aluling, kunana. Ay, apo, kunak mat. Ata nga manang aluling, istorya ng istorya, ha, mga pudpod, no, kunat. Paanyo, tayo tumubigat, mapanak to di balay na. May kunto kubor-kuboren, tapos nagtikas tangay kat, agtal na, nusangkat supalpalak man iti bato, tapos nagtikas tangay kat, masulatan, tiniwa na. Meanwhile, Kat kinabigatan na niya, kastoy. Napanak igibalay da, kunak. Kunak ni apo, kunak pay tapos natikas sangay kat kasla, sangwon na, kasla kasjay kumatan, no kasla awanti, amunang may bagak, kasla kasjay. Apo, kunak, manang luling, kunak pay inawag pay tinagan na. Tapno katungtungan na klaan, baka damdama kat nabukawa. Baka damdama agliming. Kat kasi garod, manang luling, kumatay. Tapos rumar ni isuna, kunanani. Oh, si kamo gayam, manang juying, kunanay. Apay ang ngayon napangkap ti balay ni, at ibagam, kunanakannya. meanwhile, Ada garod, manang, kunang. Katkas tini, apay tila ada istoryam kini tatang ko, kunang. Nakita na ka din, nga panggumbar nga garampingat, nga kabigay ko, nga nagsakay-sakayak iti motor, kunak kanya na. Kiti imbaga na mga kastoy ni, makapakigtot, imbaga na, kastoy. Kunana nga ikat, ay, kunana, awan laang ati imbagbagak na kasta, awan inti warwaras ko, nga kasta, tikunak na ikat, ay, nakita ko at ni manang nga juyeng, kadwa na matlaan, tagitigagayim na, kaya agtutungtung da, kunana, agtutungtung da may di kalsada, kuna, agkikin na tawa dalaan, kuna, yung awam mo't itimbaga, nga, nakita ko ni juyeng, kat, ada di mga gumarampingatan, ada di mga makisinsin na kay timuturan, kuna, awam matimbaga kakasjay, kunana, meanwhile, Daddy garon, tinapasamak, mga kailokano, wah. Ano mga imbaga kanya, garod, no, podno, dahil yung magbagana. Kat, amoy yung matunin, iti chismosa. Ito na nakadanong do kanya, dan, ito no sinalungad, dan to isudan. Wah, ang sabali mo't kat, istoryadan mo, wah. Anda mga gipagano ka ti podno. Basta ka dita, ay chismosa. Isuan si kayo, nga chismosa dita. Atang na kayon, hangal lumumboy ka di tiniwat yun, tibigid yun. Ani, nagalas nga kitain, nagalas nga buyaan. Apo kayo, ay na. Kaya tiyo, pay bagada kanya yung, ay, ni manang huling, kunadano kwa. Kwa kastoy, chismosa day jay, lumumboy, tiniwat na kunadagarod. Kaya tiwag kasi di nagalas mo. meanwhile,